Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Mayor Magalong isa sa mga sasala sa mga courtesy resignation ng PNP officials. Surprise drug test sa mga opisyal ng PNP Cordillera isinagawa. Mental health ng mga pulis ng Cordillera tututukan. At mga bagong pasyalan sa Tublay Benguet, silipin. Naibagamalam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Pinangalanan ni DILG Secretary Benhur Abalos si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang isa sa mga sasala sa courtesy resignation ng mga matataas na opisyal ng Philippine National Police. Magbabalita Charles Limon. They were even named. Sa paghahain ng mga opisyales ng PNP ng kanilang courtesy resignation, usap-usapan kung sino ang mga sasala ng mga ito. Pero sa isang radio interview kay DILG Secretary Benhur Abalos, pinangalanan niya na isa rito ang dating chief ng Criminal Investigation and Detections Group na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ikinagulat naman ito ng alkalde. Risk na naman. No? Kala ko tapos na yung trabaho natin sa drugs, sa PNP. Pero ito kailangan na naman natin gawin. No? Because alam nyo naman, leaders always seek a higher cause. And again, this is probably another higher cause na kailangan natin gampanan para makatulong sa Philippine National Police. Ayon kay Magalong, bago pa man daw siya piliin ni Secretary Abalos, ay inabisuhan na siya ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. Tumanggi naman siyang pangalanan ang iba pang makakasama sa paglilitis. I have some names pero it's something that I cannot reveal to you. I was informed about some potential members of the five-man panel. Pero meantime, it should be the secretary who should reveal them. Dati na ring nag-imbestiga at tumestigo si Magalong sa pagkakadawit ng ilang pulis sa droga gaya kay dating PNP Chief Oscar Albayalde noong 2019. Tinitignan ngayon ni Magalong kung konektado ang issue ng Ninja Cups sa kinakaharap na issue ngayon ng PNP. Hindi ko pa alam, no? Hindi ko pa alam na kung ano yung link. Pwedeng mangyari, pwedeng may link, malalaman namin. Sa ngayon, naghihintay si Magalong ng direktiba mula sa DILG sa gagawing review ng five-man panel. Nangako naman si Magalong na hindi niya pababayaan ang pagsisilbi bilang alkalde ng lungsod habang nakaupo bilang panelist. Ipinagkibit-balikat naman nito ang mga posibleng banta sa kanyang buhay sa pagsasagawa ng nasabing paglilitis. Talagang part of the job yun. Yung risk. No, siyempre, nandun pa rin yung kaba. Yung mga threat na katulad yung nangyari noon. Pero just have a job to perform. Ayon sa PNP, malapit na nilang makumpleto ang compilation ng courtesy resignation ng mga third-level officials. Sa around 60% na po, o mga more or less nasa 500 plus na po yung nag-submit po ng mga courtesy resignation at inaasahan nga po natin na itong linggo na po na ito ay mas marami pa po tayong makakala po na mga kopya po ng resignation letters dahil yung iba po ay manggagaling pa po sa mga rehiyon at provincial offices po ng Philippine National Police. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang surprise random drug test ang isinagawa sa PNP Cordillera ngayong araw. Nagpaabot naman ng mensahe ng suporta si Regional Director Bazar para sa mga kasamahang third-level officials. Narito ang balita. To the record by
Sa kauna-unahang pagpupulong ngayong taon ng mga matataas na opisyal ng PNP Cordillera, isang surprise drug test kanina ang isinagawa. Pinangunahan ito ni Regional Director Police Brigadier General Mafilino Bazar. Ang nasabing drug testing ay dinaluhan ng matataas na opisyal ng PROCOR at ito ay pinangasiwaan ng mga kawani o tauhan ng Regional Forensic Unit. Ang nasabing drug testing ay bilang bahagi ng patuloy na internal cleansing program na ipinapatupad ng inyong Police Regional Office Cordillera. Ito'y bilang suporta rin sa hangad ng DILG na linisin ang hanay ng PNP mula sa iligal na droga. Negatibo naman ang resulta ng 32 matataas na opisyal na kinabibilangan ng mga third-level officers at mga chief ng mga regional support unit at staff. Samantala, nakapagpasa na ng courtesy resignation ang mga opisyal sa rehiyon maliban sa isang magre-retiro na sa serbisyo ngayong buwan. So out sa 18 na third-level officers dito sa Cordillera, 17 actually nag-sign na ng courtesy resignation. So, yun nga sabi ko, we accepted the challenge. Wala naman kaming itinatago dito eh. Hiling ni Bazar sa mga maglilitis, patas at tamang investigasyon, lalo na't hindi lamang pangalan ng PROCOR ang nakasalalay rito, kundi pati pangalan ng mga opisyal. Nagpaabot naman siya ng suporta sa mga kasamahan. Tuloy lang namin yung trabaho namin until such time na may order galing sa National Headquarters na na-accept yung courtesy resignation namin. Tapos we will submit ourselves to investigation. Then tuloy lang muna. Maliban sa pagpapatuloy ng mga magagandang nasimulang programa at proyekto ng PNP Cordillera, isa rin ang pagsugpo sa droga sa muli nilang tututukan ngayong taon. Isang bagong paraan din ng pagsugpo sa mga taniman ng marijuana at sa mga cultivators ang kanilang sisimulan. Ano to? Sama-sama lahat ng agencies. Pinuntahan na to, tiningnan, sinorvey na yung areas, mga areas, tiningnan kung pwede bang instead na marijuana itanim, mga orchids na, mga high value, other high value crops or what. Kung pwede ba mag-fish pan doon, pwede ba ng hito o tilapia doon sa mga lugar na yon. So, may proposal na sila. Maging mga daanan para sa mga mas maayos na transaksyon sa mga nasabing produkto ay aayusin at pagagandahin. Muli naman niyang pinuri ang naging magandang record ng PROCOR noong nakaraang taon. Makita naman natin, nasa record naman, yung sa anti-criminality natin, mababa yung crime volume. So, ibig sabihin, kukunti yung mga krimen na nangyari sa Piara Cordillera. Actually, doon sa command conference sa Camp Crame last week, pinakita doon yung crime volume sa bawat region sa whole Philippines. Ang Cordillera ang pinakamaliit na may nangyaring krimen. Anya, paparangalan ng ilang municipal police station sa rehiyon na nakapagpanatili ng mababa at magandang record pagdating sa kriminalidad. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sa unti-unting pagbaba ng temperatura ngayong amihan season, nagbabadya muli ang andap sa mga taniman. Ano nga ba ang tips para maiwasan ito? Alamin natin kay Jose Robert Inventor. Biyaya kung ituring ng kainan na ito sa kahabaan ng barangay Dontogan, Baguio City ang unti-unting pagbaba ng temperatura sa lungsod. Alok kasi nila may init na sabaw na pampayo sa malamig na panahon. Kadalasan daw umaabot sa 100 katao ang dumarayo kada araw, matikman lang ang kanilang pares. Dahil po malamig yung panahon, mas marami pong gustong kumain ng may sabaw, mainit ng sabaw. Tulad po ng pares. Kaya po mas nakakabenta po kami pag mas malamig ang panahon. Kabaliktaran naman ang dulot nito para kay Nanay Margarita. Nung kasi mga bata kami, mula bata kami, nag-garden kami. Yun ang kinukuha ng mga parents namin. Yun, ikinabuhay. Sa pagbaba ng temperatura sa syudad, kadalasang naapektuhan ng andap ang kanyang mga pananim tulad ng lettuce at strawberry. Nagkristal yung mga dahon. Nung masyadong malamig, 8 degrees yata yun. Kaya inabot dito ng andap, na sinasabing andap. Kasi hindi naman natin maaanohan na maaavoidan yung pag-ano ng andap kasi sa lamig kasi yun.
pag dumating yung masyadong malamig, produce sila ng andap, ayun, masisira talaga ang pananim. Kaya nangangambang magandap muli ang kanyang mga pananim. Yun karamihan na yung inaabot ng andap ang mga tanim, lalo na yung mga cabbage, yung mga dahon-dahon na pananim, doon sila nalulugi. Kasi hindi mo naman, kahit sprayan mo yun ng kuwan, wala pinasok na ng andap. Pero ngayon, handa na siya gamit ang mga kaalamang natutunan niya. Dinidiligan ka agad early in the morning, pagising mo, diligan mo na para pag inabot kasi ng ganitong tanghali na, wala na, lanta na yung tanim. Kaya yun, yung mga naka-greenhouse, at least na-avoidan yung pagpasok ng hamog. Kagaya rin yan, sa gabi, linalagay namin yung plastic na yan sa tunnel, sabi kasi nga ay ang tawag dyan. Ganyan para hindi siya pasukin ng hamog. Ang andap o frost ay madalas mangyari sa mga matataas na bahagi ng Cordillera tuwing amihan season. Binabalot ng frost o andap ang mga halaman na nagdudulot ng pagkalanta at pagkabulok ng mga pananim. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, mental health ng mga pulis tututukan ng PNP Cordillera. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Naghahanap ka ba ng solusyon para sa mabilis na paglaki at pangpabigat ng iyong baboy? Andito na ang bago, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno at kumpleto ng mga sangkap, tested and proven at madaling gamitin. Sigurado, epektibo at rehistrado sa Bureau of Animal Industry. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili sa mga Agrivet stores. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isa ngayon sa tututukan ngayong taon ng Police Regional Office Cordillera ang mental health ng mga pulis sa rehiyon. Ang detalye sa report na ito. Thank you and please be seated. Sa unang flag ceremony ng Police Provincial Office Cordillera ngayong taon, tila isang maagang regalo para sa taong ito ang inihandog sa mga pulis ng rehiyon. Pinirmahan kasi kanina ng Baguio Benguet Psychological Services and Consultancy Center at Procor ang isang Memorandum of Agreement na naglalayong magbigay ng alalay sa pangangalaga ng mental health ng mga pulis. Kasi hindi lang naman yung medical health o yung physical health, pati na rin yung psychological health. Lalo na yung psychological health, napaka-importante sa line of work namin. Napaka-stressful din kasi yung trabaho ng pulis. Una is, puro negative yung hinahandle namin. Pupunta sa yung nanakawan,
punta sa'yo yung nabugbog o Ayon sa director ng BBPSCC, ang pagkakabalisa ang isa sa mga madalas na issue ng mga individual na nagpapakonsulta sa kanilang klinika. Kaya, mahalaga na mabigyan din ng tulong ang mga pulis, lalo na sa klase ng kanilang mga trabaho. A lot of policemen, because of the nature of their work, very stressful yan eh. And usually they work 12 hours. So can you just imagine yung stress they will be looking at people, nasa community sila, tapos may makikita sila ng mga distressed na tao. So sila yung nag-absorb yun. Bukod sa sariling kalusugang pangkaisipan, mas mapabubuti rin ang kanilang pagresponde at pag-aasikaso sa mga nangangailangan ng tulong o kaya'y mga magugulong mga insidente. sana rin maintindihan ng mga natin, ng community, na yung mga polisis tao lang din. Isipin mo kung mag-duty ka ng 12 hours, tapos pa-end na yung shift mo. May biglang complainant, di ba? Tapos medyo, siyempre, hindi mo compose ng maayos kasi biktima ng ng krimen or may problema siya. So, ma-expect mo talaga na yung police medyo alanganin din ang pananalitaan niyan. Kasi nga, gusto na rin umuwi, pagod na rin. So with this, mag-guide yung police na kung paano i-manage, i-control yung sarili. Target ngayon ng Procor at BBPSCC na ikutin ang mga istasyon at opisina ng mga pulis sa rehiyon para makapagbigay ng kaalaman sa pamamagitan ng mga seminar, workshops at libreng konsultasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ilang linggo bago matapos ang voter registration, nagsagawa ang COMELEC Baguio ng off-site registration sa BJMP at Baguio City National High School. Ito ay para mapabilis ang registration ng mga botante. Magbabalik sa report, Charles Limon. Bumisita kanina ang COMELEC Baguio sa Baguio City National High School. Pakay nila, voters registration ng mga kabataan. Kaya ang mga estudyante, walang sinayang na sandali. Importante po sa aking makaboto para malaman po at para masolusyonan po yung mga problema natin dito sa ating lugar po. Para alam mo po kung sino yung namumuno at yun po. Ayon sa COMELEC, paraan daw nila ito upang maikayat ang mga kabataan na bumoto sa darating na barangay at SK elections. Special consideration sa mga vulnerable sectors kasi meron silang vulnerability na tinatawag na kailangan nating tugunan by conducting special registration. Total of 1,640 students, grade 10, ang ating hinikayat at in-encourage na mag-rehistro para sa ating darating na election for SK, for them to invoke their right also as Filipino citizen. Inabisuhan muna ng paaralan ang mga magulang para sa registration ng mga estudyante. Ito ay napaka-importante, sir, lalo na sa pag-build up ng kanilang self-confidence, sa pag-appreciate ng ating bansa, sa lalo pang pag-ibayo pa ng pagmamahal sa ating bansa. Maliban sa Baguio City National High School, nagsagawa din ang COMELEC ng off-site registration sa Baguio City Jail, male at female dorm. Aabot sa 23 persons deprived of liberty na mga babae at 67 na mga lalaki ang matagumpay na nakapagparehistro. Isa na dito si Jigar, hindi niya tunay na pangalan. Muli siya nagparehistro matapos siyang ma-deactivate dahil bigo itong makaboto sa huling dalawang nakarang national at local elections. Sir, lahat po ng tao, siyempre para practice natin yung freedom din ng voters, di ba? Kailangan natin ma-practice yung yun yung point na naging Filipino tayo, para ma-practice din natin, may vote natin yung gusto natin na uupo kung sino man sila. Lahat naman ng boto natin at karapatan nating bumoto ay pantay-pantay. Nasa labas ka man ng piitan o wala, nasa loob ng piitan, kumpleto ka man o may disability ka, mayaman ka man o mahirap, pantay-pantay ang boto natin.
Magsasagawa pa ang COMELEC ng mga serye ng off-site registration sa iba't ibang lugar sa lungsod upang maparami pa ang mga rehistradong botante bago ang deadline sa January 31. Kaya payo niya, huwag nang antayin pa ang deadline. Sabi nga ng aming chairman, baka wala ng extension after the January 31 deadline at dahil sa declaration niyang yun, baka dadagsain kami sa SM next week. At next week kung saan last week na ng registration. Tiniyak naman ng COMELEC na mabilis ang kanilang pag-accommodate ng mga magpaparehistro lalo na't iisang kopya ng form na lang ang dapat fill-upan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, mga bagong pasyalan sa Tublay Benguet, silipin. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, daratati lang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Buo na ba ang travel checklist mo ngayong 2003? Kung hindi pa, bakit hindi mo idagdag ang mga bagong pasyalan sa Tublay Benguet? Ang detalye sa report ni Jose Robert Inventor. Bagong taon, bagong travel goals. Pero kung hindi pa puno ang iyong bucket list, subukan bisitahin ang mga bagong mga pasyalan sa Tublay Benguet. Una dyan, ang Bingaw-Ngaw Cave. Mula Baguio, aabutin lamang ng 1.5 oras bago marating ang pasyalan. Bingaw-Ngaw is the legend of the hikup. Kasi kapag sumigaw ka, yung busis nagbabalik. Parang balik busis, ika nga kung minsan. Bago pumasok, mayroon munang orientation. Kagaya rin ang pumapasok dito. Talagang po sa labas may orientation na bawal din ng pumasok. Sana na walang tour guide. Sa lalim na 540 meters, mabubusog ang mga mata sa iba't ibang rock formation. Doon sa loob ay makikita tayo ng mga rice dams, yung parang rice terraces na umaagos ngayon yung tubig. Meron na. At saka yung Heart of the Cave, nandun sa second floor. Heart of the Cave, yung Adam's Table, nandun sa taas. Yung mga Colorado, na sabi ng mga isang foreigner na pumunta dito, yan po ay Colorado, kagaya din sa US na may ganun na klase ng rock formation. Kung refreshing adventure naman ang hanap, subukan ang Ketong Falls. Ilang minutong lakaran lang mula sa Halsima Highway sa kahabaan ng Barangay Ambong Dolan ay mararating na ang falls. Pag baguhan, talagang nahihirapan ka sa pagbaba. Mas lalo na sa mga hagdanan natin. Binibilang yung hagdanan siguro. At pagdating naman dito sa ilog, iba ang tiri ng daanan natin. Ang talon ay mayroon 38 metrong lalim kung saan ma-e-enjoy dito ang presko at malamig na tubig. Ang kakaiba dito, yung maraming klase ng maraming batok na klase. Hirap ng kuwan dito pag-akyat. At saka dito nararamdaman natin na malamig. Pati yung tubig dito sa Ketong Falls, talagang malamig talaga. Dalawa lamang ang Ketong Falls at Bingaw-Ngaw Cave sa mga pwedeng bisitahin ngayong darating na summer season. Bago sila pumasok dun sa mag-drop muna sila dito sa barangay hall kasi mag-log in sila, yung may
maraming protocols na ibigay ng mga tour guides. Sa pagluwag muli ng restriksyon, hangad ng barangay ang unti-unting pagbangon sa epekto ng pandemya. Hiling naman ng barangay Ambongdolan ang suporta para sa pagsasaayos ng mga pasilidad ng mga pasyalan upang makahikayat pa ito ng mga turista. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday!